Sana Ang sarap naman. Lahi ka pre. Sunod lang sa pagkain na pamahaw pre. Abi, wala nang pagkuhay kitalo. Mas abi, matay ka. Sunod lang pre ba? Ano sa lahi ka? Sunod pre ba? Mas pangkapagawas ka rin. Ay, sige, anak pre kay. Dugay pa pagkagawas ka rin. Ako'y una ni mo dire. Ako'y una magawas, addition ka. Thank you. Wow, ang sarap. Lahat na namin isa yung sa gawas pre ba? Kaya na lang itong chismoso sa